Saturday, laundry day ko po ang Saturday. Bali kanina ko pa ito nababad. Kinukusutan ko na lang siya. Hand wash lang ako kasi sira yung aming washing machine. Pero mas gusto ko yung hand wash kasi hindi madaling maluma yung mga damit tsaka hindi siya lumuluwag agad-agad. Kaya mas preferred ako sa hand wash. Hindi naman mahirap talaga mag-hand wash basta marumi ang mga damit. Lalo na pag nakababad yung mga damit, hindi siya mahirap tanggal. Hindi siya mahirap kususin. Etong puti, nag-iisang puti lang siya, kaya hinalo ko na siya sa mga dikulay kong damit. Tsaka hindi naman siya, yung mga dikulay kong damit, hindi naman siya naghahawa. Hindi humahawa yung kulay niya. Okay lang, napagsama. Pero binubukod ko ng kusog yung mga shorts sa mga damit. Tsaka dito ako talaga lagi pumapesto maglaba. Dito malapit sa kusina. Kasi itong pintuan na to, CR na namin. Mas malapit sa tubig pag magbabadlaw lang. Kung sa labas pa ako maglalaba, hahakutin ko pa itong mga planggana. Tsaka magdadala pa ako ng tubig. Magbubuhat pa ako ng timba-timbang tubig. Hindi katulad dito, CR na malapit na siya. Ilalatag ko na lang yung langgada doon. Tapos, nandun ang mismo yung grito. Mabilis na lang. Kaya, tuloy-tuloy na yung paglalaba ko. Pinakamahalaga lang naman ang pinukusap dito yung mga kilikili yan, yung mga part na pinagpapawisan, yung mga dito sa may leeg, tapos sa dulo. Pag naglalaba ako, gumagamit pa rin ako ng bareta. Nasanay kasi ako na kahit na may powder na yung tubig, may bareta na rin.
Okay po, nandito lang po ako sa CR. Nagbabanlaw na ako dito. Dito na ako sa loob para hindi lang magkalat magkalat ng basa. Hanggang dito na rin dito. Tuloy-tuloy na yung banlaw. Ayan po, naisagay na yung mga damit ko. Hindi na ako nag-dryer kasi taas naman ng sigat ng araw para maka-save na rin ng kuryente. Tapos na po ako maglaba. And thank you for watching.